Okay naman. La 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 la. La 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 la. Uy, nadakon, may karabaw. Nadakon. Nagpunta na naman kami diyan sa bundok. Pagkatapos yung pamangkin ko, sinalubong ako kasi nauna sila sa akin ang kundi tapos nag-kiss na siya. Pagkatapos nagpatuloy na naman kami sa paglalakad papunta doon sa bundok. Pagdating namin doon, ayan na, masarap na yung angin. Tingnan nyo yung mga mais. Yan yung RBC namin ngayon. So, sino dyan ang mga nakaranas ng ganitong buhay? Actually, ako napagod. Yan si mama may nag-arbis na sila. Pagkatapos, yan sila kuya dyan nauna na sila sa amin. Kaya mas marami silang nakuha kaysa sa amin. Tingnan nyo, nakabalat na sila. Kami, di pa kami nakakuha kahit isa. Wala na kan na galing ng diskarte niya talaga. Pa-ismail lang siya. Pero marami na yan siya dyan nakuha. Pagkatapos ako, hindi na rin ako nagpatalo. Nakuha na rin ako dyan ng mais. Nag-arbis na rin ako. Why na ako nagsakit ng lalamunan ko mag-voice over. Pero hindi to pwede. Kasi alam nyo ba, unang voice over ko nito. Hindi ko pala siya naon. Sige pala na ko sigaw-sigaw. Tapos hindi siya naon. Why na akong tapos sumayaw-sayaw pa. Ganyan pala yung mag-arbis. Sige, bilisan mo na dyan. Kay super ano na sila dyan. Paldo na sila. Ikaw yun, wala ka pa sa'yo nakuha. Tapos meron pang mga green dyan. Pwede pa siya lagay. Hindi namin siya kinuha. Kasi pa inog-inogin pa siya. Patanda-tandain pa siya. Or kuya, pwede naman kunin para lagayin. Diba? Diskarte lang yan. Pagkatapos nagkuha ng mga ganyan, nagsayaw-sayaw na naman siya. Why na akong mga minan? Na ako sa akin, nagkuha na ng jacket. Pagkakatol-katol nito. Tapos nagbudots-budots na naman. Ano ba yan siya sa kanya? Hindi na lang siya matapos magsige ka. Budots-budots. Bilisan na lang yan dyan yung video para mabilis na ito matapos. Ngunit, mahaba pa rin kaya huwag kayo dyan magsawang panoorin ito. Mga minan ko, nasuportahan nyo ba ako na kunting like nyo lang at i-share nyo at i-follow. Maraming salamat na lang kagad ba. I love you todo na. So ayan na, dire-diretso na tayo sa pag-arbis. Marami pa tayong arbisin, meron pa yan dun sa taas banda. Nadakon, siminan nyo, nag-jacket niya. Tingnan nyo yung view, diyan kami sa taas ng bundok. Nadakon, tapos pagkatapos na nag-arbis, ayan na, nagbalat na naman tayo dyan ng mais. O diba, tapos meron silang ginawa dyan yung yung turista na na kawayan para hindi ka mahirapan kung paano siya balatan. Why nadakon, sino bang nakakaranas nito mga minat ko? Kasi alam nyo, kami noon pa, nung malit kami, yung mais talaga yan lang yung kanin namin, hindi kami nakakatikim ng bigas na palay, di ba? Pero nabuhay kami. Minsan kamuting kahoy, saging, ganon, kamuting baging, kamuting kahoy, saging, ganon lang. Why nadakon minan, karami mo diyang chika, bilis-bilisan mo na diyan para makarami ka. So ako diyan nagsot naman ako ng padyama kasi ako sakit pagkakatol-katol na ng buli ko diyan ng puwet ko nadakon. So ayan na, yung pamangkin ko hindi rin siya nagpatalo. Nagbalat din siya diyan ng mais. So sige lang, tinuruan namin siya. O sige, dalawa na lang, isa na lang. Yan, yehey! Diba? Happy siya. Sobrang happy naman ang bata na yan. Why narakan mga milan ko. Pagkatapos, yan na pagkasabor ng ulam namin, yung bata na mais, ginawa siyang ulam, ginawa siyang gulay. Napagkadami ko siyang nakain. Dako namin scoring kasi yung ganitong ulam talaga. Tapos may kunting paksiw niya. Sabor. So yan yung mga mais nilagay na doon sa taas para mahanginan, madali matuyo, para hindi siya mag-itim. Kasi ilang araw lulubuin na naman siya, iimay-imay na naman siya, pagkatapos ibilad na naman siya, pagkatapos pwede na siya ipagiling. May pagkain na yung manok na bulol na ako sa akin. Yung manok meron na din siyang pagkain, pagkatapos yung tao meron din pwede rin sapato. Nadakon, diba? Solve na. Hindi lang tao yung makakain, pati yung mga alaga ring ayop. Nadakon. So nagparty-party na sila diyan, gibilang-bilang na nila yan dyan. Yung kuya ko pagkarami niyang party. Why nadakon, solve na talaga ito siya, marami na to siyang bigas. Tapos ako kinako yung yung tabag dyan, yung buhok ng mais, kasi gawin ko yung tea, lagayin ko yun, tapos inumin ko yung yung sabaw niya. Tapos nagpatuloy na naman sa pagbabalot kasi nga mga minan ko, marami rin kami nakuha dito kahit papano. So kami dyan nagbakbak na rin. Grabe rin siya kasakit sa kamay kasi parang magaspang yung balat ng mais. Pero wala kang magawa. Mag-inaarte-arte ka, wala kang makain. Mahal din yung kilo ng mais. Nadakon minan. So tingnan nyo, sige siya kachika, magkanta-kanta, kanta-kanta naman. Pagkatapos magchika-chika, magtawa-tawa naman. Hoy, nadakon. Pero masaya yung kanang buhay, di ba? Yung mga nagtatrabaho, tawanan kayo ng tawanan, hindi nyo na mapansin na tapos din pala yung ginagawa niyo. Nakakawala siya ng pagod. Tapos may mga mais na mura pa. Hindi na namin kasi lagain. Tapos siya na yung mga mais ulit na nagdagan na siya, dumami na siya. Napansin niyo? Na marami-rami na rin yan. Tapos nagkuha na rin ako yan ng puso ng saging kasi ako din sa akin. Lagyan ko lang yan siya ng sardinas pakatapos ng gata.
Pagkatapos ng malunggay, solve na yung ulam. Nadakon, tapos hindi pa kinakontinto. Pumunta pa ako sa isang puno. Kinuha ko pa yung isang puso ng saging. Nadakon. Napagod na ako sa akin mag-voice over. Mga minan ko. Pagkabahaba naman kasi nitong vlog na ito. Masakit lalamunan ko. Proki lang yun. Na sige, sungkitin mo. Bilisan mo pagkabagal mo naman magsungkit. Kapoy na. So yun ang mga minan. Pagkatapos namin dyan ng kuha ng puso, pumunta na naman kami doon sa kabilang sa kabilang area kasi may kukunin kami dyan. Ay yung tinatawag nilang dyan, bread fruit na yan. So malapit na patapos ang video. Maawa naman kayo. I-like nyo, i-share at i-follow naman ako. Maraming salamat lang mga minan ko. I love you. Bye bye na, tapos na video.